Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Doktor din Anong specialization niya? Oo, doktor din siya. Plastics region. Narito na nga ating pakatutukan ngayong Sabado sa Abot Kamay na Pangarap. Nagpapakilala na nga itong si Dr. Sefra dito nga kay Dr. Zoe Tanyag. At dito naman na tinanong ni Joy itong si Zoe kung nakikilala ba daw nitong si Sefra at ang sagot naman dito ni Zoe na hindi at ang pakilala lamang nito sa kanya na daw siya dito ni Moira. At dito naman na nagtaka itong si Zoe at nagtanong kay Joy na doktor din pala ito. At dito na ni Joy na isang uh, plastic surgeon itong si Dr. Sefra. At tila napaisip naman itong si Zoe na wala naman daw nababanggit ang kanyang ina tungkol dito na may kakilala siyang plastic surgeon. At dahil dito, tila napaisip itong si Zoe na baka totoo nga na buhay pa talaga itong si Moira. At hindi tutuong namaya pa na ano nga ito lalo pa ngayon na may nagpapahatid ng bulaklak at Uh, dumamay dito sa lamay dito nga kay Moira at nagtanong si Zoe dito sa lalaki ito na kung kanino galing daw ang bulaklak na ito At itinuro nga ng lalaking iyon na nandoon pa ang babae At nakita dito ni Zoe nakahawig dito ng kaniyang ina at tinatawag niyang mami At sinusunda naman dito ni Zoe ang babae ito hanggang sa nagmamadali nga itong umalis kaya mas lalong naguguluhan itong si Zoe ngayon. Dahil pakiramdam nito na hindi talaga nawawala itong kanyang ina at nandyan lamang ito sa tabi-tabi at nagmamasid sa kanya. Samantala, nakikiramay din itong si Doc Carlos dito kay Zoe at dito nga na sinabi ni Zoe kay Carlos na wala ng araw itong kanyang ina at magpakatatay naman itong si Carlos dito kay Zoe. Kahit wala na daw itong kanyang ina ay nandyan naman daw itong si Doc Carlos. Nahandang damayan itong si Zoe. Subalit, ang gusto ngang mangyari dito ni Harry na sumuko na rin itong si Carlos. Nang sa ganon ay mapagbayaran na rin ni Carlos itong mga kasalanang nagawa dito nga kay Irene at lalong lalo na dito kina Lynette at Annaline. At wala pa nga sa bokabularyo dito ni Carlos na magpapakulong. Dahil pakiramdam din ito na baka hindi pa nga tuluyang nawala. Itong si Moira at tila nahuhulaan din dito ni Nerissa at kilala niya itong si Dr. Sefra dahil sila lamang ang nakakaalam sa sitwasyon na inababaguhin nga itong anyo ni Moira upang paniwalain ang lahat na itong si Moira ay wala na nga. Subalit nandyan lamang ito sa tabi-tabi at nakahanda na nga daw itong magpa-plastic surgeon upang hindi siya makilala dito ni at R.J., at ngayon ay tumitindi rin ang galit dito ni Giselle sa kanyang anak na si Justine. At hindi pa daw niya mapapatawad ito at panahon na lamang daw makapagsabi kung kailan daw mapapatawad ni Giselle itong kanyang anak hanggang sa naisipan na nga ngayon ni Justine na mag-resign na nga dito sa Apex Hospital. At dito naman na sinabi ni Giselle na hindi na kailangan magpasa pa ng resignation itong si Justine dahil Miniting na nga daw niya itong mga head of board ng Apex at pinapatalsik na nga nila itong si Justine dahil sa nalaman din nila na nagnanakaw nga ito sa Apex Hospital. At dito naman na tinawagan din ni Giselle itong si Eric at si Nermona na kung bakit nagawa niya ang mga iyon na sa paghiganti kay Giselle at marami pang tao nga damay at ang pinakamasakit nga raw ay ginagamit pa ni Eric itong kanilang anak na si Justin halukuhin ito at paghigantihan at ngayon nga namumblema naman itong si Annalyn dahil tila bumabalik na naman sila sa dati dito ni Zoe at hindi nga sila magkakasundo dahil sinisisi nga ngayon dito ni Zoe itong si Annalyn na siya nga daw ang dahilan na kung bakit nasawi nga raw itong si Moira at dito naman na ipinagtanggol itong Susan ng kanyang apo na si Annalyn na hindi daw tama itong ginagawa ni Zoe pwede daw niya itong makasuhan dahil sa pagtangka nga dito sa buhay ni Annalyn at muntik-muntika na nga niya itong masaksak kung hindi lamang napigilan dito ni Doc RJ at ni Risa itong gagawin ni Zoe at kung bakit palagi na lamang daw itong si Annalyn ang ipinagtanggol dito ni Dr. Tanya kahit alam naman daw nilang lahat na si Andalin at Lynette ang nagiging dahilan kung bakit nawala nga itong kanyang ina na si Moira. At dahil dito, siya naman dito ni Annalyn itong kanyang kapatid na si Zoe dahil naintindihan daw niya na naghahanap lang naman daw itong si Zoe na masisisi sa mga nangyari dito nga sa kanyang ina at lalo pa ngayon na tila Walang wala na nga raw siyang at mag-isa na nga lang daw siyang lumalaban. Subalit wala siyang kaalam-alam na itong si Moira ay buhay pa pala at nagpapahinga lamang upang paghandaan ang kanyang pagbabalik at paghihiganti dito kina Lynette at RJ at Annaline at Giselle. Yan ang ating pakatutukan at aabangan mamaya dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Baba!